21 barangay naman sa Asingan idineklarang drug-free. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! 21 barangay sa Asingan ang muling kinilala sa kanilang matagumpay na pagpapanatili ng drug-cleared status sa ilalim ng Regional Oversight Committee for the Barangay Drug Clearing Program. Sa isinagawang seremonya ng pagkilala, binigyan ng Certificates of Commendation ang mga individual at grupo na naging mahalaga sa tagumpay na ito. Pinangunahan ng mga opisyal mula sa PDEA, DILG, PNP, DOH at iba pang katuwang na ahensya ang pagbibigay pugay at ipinaabot ang kanilang papuri sa mga barangay dahil sa kanilang patuloy na pagsisikap na mapanatili ang isang komunidad na walang droga. Ayon sa mga eksperto, ang retention of drug-cleared status ay hindi lamang simbolo ng tagumpay sa kampanya kontra droga. Ito rin ay patunay ng dedikasyon sa kaligtasan ng publiko, mabuting pamamahala at aktibong pakikilahok ng komunidad habang nagbubukas ng mas maraming oportunidad para sa mga programa at proyektong pangkaunlaran. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang pagkilala sa Asingan at sa mga barangay nito ay nagpapakita ng patuloy na laban sa kontra-droga hindi lamang ng pamahalaan kung hindi pati na rin ng komunidad. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.